less 5%. Pag ano ma'am? Pag cash po, Pag cash straight tapos lang. straight payment. Mga credit card ganun din. Pag credit card, debit card po na straight, less 3% na lang. 5% siya. So, ito yung price niya. Payment, less 5%. Pag ano ma'am? Pag cash po, Pag cash straight tapos lang. straight payment. Mga credit card ganun din. Pag credit card, debit card po na straight, less 3% na lang. 5% siya. So, ito yung price niya. Hindi po sir, yun na sir. Bakit ano to? Mas mahal yan? Default po to sir. This one sir, if ever sa mga ibang credit cards na gusto up to 36. Pero yung price talaga po nila. Magkano nga pag ginatch na lang? Ito yung ano niya. Ako, from 7 to 6,990 less 5%. Oh, birthday mo. Sige mga ka. Ilang mga. Habang sa adapter sir. Meron talaga. Pag hindi, bibili na lang ako. Inform ko lang po kayo ma'am, this one po is a 1-year warranty. Pero hindi po sakop ng warranty natin yung any physical damage and water damage. Pero meron po kami additional warranty po kung gusto nyo po. Yun po yung Protect Plus. Yun po yung bago namin. Mag-add lang po kayo ng 7,590 po. Opo, for the warranty po na hindi po Ingatan mo sakop na lang niya. Sige. Sa software, ano warranty? May warranty. Apo yun. Pero sa mga kanya na-crack po Mga siya, nabasa. nalaglag mo po. Tapos mo yung ano, earbud ko? Lagi. Yung wireless po ba sir? Oh, may wireless. At this naman. one po, sa second gen, we have po 9,490. Then we also have po si Pro, yung 14,990. Magkano? 14,990. Ay, dalawa lang yung option. Apo. Ibig sabihin wala pang kasamang ganyan. Walang ganyan We eh. also have po yung ganito sir. Yung may ano? may wire. May wire. Ayun Lightning. Hindi ko naman hindi naman ako nagbabayad. Magkano? Nasa 9,000 yan. Ito po, 9,500. Ito po, 50. 15. May discount din yung pag cash. Wala Wala po na. sir. Dito Only lang. on units lang tayo sir. Pero pwede natin siya installment po. Takot ako sa Ay, ito pala. Magkano to? Yung charger na ano. Duo charge. Magsi. Okay lang po. Yan na yung bago yun. Paano yun? Inaano mo lang? Papang mo lang siya. Tapos ito, nire-recharge. Paano? Hindi ko nga alam. Pag 6 charger. Pero tingin ko Meron mahal po yan. sa ganito po yung ganito. Hindi Yung yan. may magnet. Pwede niyo po siyang Yan, ilagay magkano? sa... May nakita. This one po is 2,490. So, imbis na ganon, pwede na yan. Opo, pwede po to. Pero china-charge din to. Opo, dapat may ganito rin siya sir. Ganun pala yun. Pero ang Pero ano lang po ipapatong niya, mo hindi na niya lang. masyadong gamit yung inyong charge. Pero okay naman pag gamitin. May patong na lang siya, didikit lang po. Ano yan ma'am, na parang napupuli charge siya, tapos para pagdala mo sa sasakyan. O talagang ganon. Pwede po siyang ano, gusto niya po, O habang niya po naka... sa power bank para nakadikit lang dito yung ano, pinakaganda po no? Or sa ano po, patong lang sa sasakyan, sa bahay. Yes po, hindi siya nag-ano. Ikaw na mag-keynote. Hindi siya Expire? Hindi po. Clear na lang po mga pakit. Ikaw na lang mag-ano yung pillow. Kasi sayang 5%. Sayang na ba? Okay na. May sakli ka ng 50 centavos. Sa email. Ay, ko confirm mo pa. Tapos tsaka lang po siya mag-register sa system namin, sir. Hindi na naman. Silver. Yun yung white, no? Apo. Okay. Graphite yung parang silver talaga. Okay. Okay. Sir lang po natin naman kasi for any change of mind po, kung sinabuksan na natin siya, may 25% stocking fee po siya from the original price. Sige, okay na yun. January 1 pa namin tangang gusto bilhin. Sarado lang kayo, diba? Sarado na. Parang nagkaroon kayo ng siguro. Sumunta kami ng Evia. Ulo. Wala.
Iba yun sa ibig. Iba nga, hindi siya power lock. Rock. Makacheck na lang po. Ngayon lang ako nakakita Ayaw. ng silver. Ay, kaya nakahawak. Ano nahawakan mo, ma'am? Blue? Mostly blue. Blue. Okay lang Gold. yun. Dapat sikat kasi masyado yun. Ganda. Pa-check na lang po ma'am yung surfaces niya front and back po. Kung may nakikita ko kayang ano dyan, scratch. Wala pong ano. Bayad na to. Kailangan na ganyan ma'am, tempered agad, saka Doon mo kami sa labas mo. kahit, Tapos, kahit clear to. isa na lang talaga din yung ano, ma'am. Yung Okay. sticker. Sabi. Yung sticker na libre. Ito. Ano yun Sana ba lang. yan? Kasi Hindi nga naman dati natin- dalawa. Oh, hindi naman natin ginagamit. Hindi yung mga Nasa box nag-unbox. lang din. Pinapanood ko yung nag-unboxing. Oo. Lock na po natin Okay. naman. Okay naman po yung kanya. Nakakaano no? Ang ganda, no? Ano ba Ang yan? ganda, ma'am, no? Mostly graphite din naman dito. Ano mas maganda yan, di ba? White eh. Parang clear case para kapakita yung color. Stainless. Malaki dito. Saka ang silver namin yan sir, dalawa lang. Pero sanay na, kasing laki lang siya ng Galaxy S. Anong size ng SIM niyan, ma'am? Nano po. Nano tri-cup. Ayun. Tricat. Yung pinakamalit nun. Try ka. Yung Sige, bilhin na lang ta. Ma'am, pa-check na lang po yung inyong screen ko kung may nakikita po kayong dead pixels or hairline. Pa-check na lang. Sakto pala, bonjour ka eh. Eh, di Bakit? bonjour pala yung bonjour. Saka naman po. Set up na po natin naman. English po. Connect ko lang po sa wifi para ma-check Sa po inyo yan, natin ma'am. yung connectivity. Para sa Para ma-check po natin kung may problem sa mag-connect sa wifi po. Ito mga to, white. Tape yun? Ay, Ganun talaga po. talagang ganun Ay. diretso. Okay. yung color Ano ng naman yun? icon niya. Later na lang po si Case ID mo. Pwedeng next time na. Apo, Skip, okay. later na lang po po. Passcode po, later na lang din po. Sige. Ayaw yata eh. Yung transfer. Kapag ID, later na lang din po. Paano kaya yung Apple ID mo dati? Ano, mahirap yun. Kapag later na lang po. Register ka na lang ng bago. Pa-check na lang po mga front and back camera po, also the video po. Dapat hindi kita yung pimple ko dito. Kita nga dito sa iPhone. Ganda ng sa photography yan. Eh. Kaya po niya mag-autofocus, malapitan yung mga screen at saka po yung mga malayuan. Ultraviolet. Kaya tapos yung camera. Okay na lang po sa camera. Tama Yung sa sa sound. sa portrait, ang ginaganto po niya. Pwede kayo mag, edit po ng mga pictures na hindi na kailangan ng mga application po. Sana all talaga yung gano'n. Next po yung sticker naman po, check natin. Yung ano, Pwede kayo kanta man. almost ano ba yan? Almost. Ay, hindi, yung... Hindi, joke lang. Sige, kahit Ito ano. na. Walang po. Silent button on off po. Magkano naman. Ay, alam ko na. Search mo nga ma'am yung ano, Mark Anthony Agasang. Mark Anthony. Yan, Agasang. Hindi, naka-wifi kasi yun. Agasang. Ayun. Yan ma'am. Tingnan, pakinggan natin siya. Kayo ba'y may mga So yan. properties Hindi, okay. Okay na ma'am. Ano ba yun, sir? Oo. Ilan? Ah, Kaya yan, unboxing ko yan eh. estimates? Gusto niyo ito bang po, malaman ma'am, yung Madiwan, low ma'am. button po, high button. kung Magkano gano'n naman. para sa Then, inyo? check ko na po yung speaker. Okay. Yun pala, dapat yan.
Yung charger naman. Okay. May radyo, no? Sabi mo kanina. Charge. Plus na naman isang factor charge. For the pin po, check po natin kung nakastock yung kanyang. Hindi naman, sir. Libre pa rin yan, no? Opo. Ayun, kasi nakawala yung ganyan. Commercial Nano Tricard po. 5G na po siya, sir. No? So, mas maganda po yung SIM yung 5G. Pero it depends pa rin po sa location. Ano yung masasuggest mo? Smart, globe, Kayo po kung ano pong type, gano'n. ano? Okay na. Oo, okay. Pwede ba ito? Ano? 5. Hindi mo pwede. Anong lalagay mo dyan na ano? Wala. Wala, di ba? Ano na to? Wala na. So, okay naman po siya. Ma'am, close na po natin siya. Ano lang, prepaid na lang to. Para ano. Wala. Mahirap. Prepaid. Hindi, may mga 1 week naman yan. Meron naman ano nga, di ba? Yung si Mandy. Ito tayo. Okay naman, no? Opo. Ang ganda. Bali, Si Mandy na lang ako sa ano. close ko na po siya, ma'am, since na-check naman po natin yung camera, yung speaker, mga buttons mo, tsaka charging po. Okay. Wala free. Parang free. Wala bang Apple na libre yung Magkano? Yung may tagat. Back in box ko na lang. Okay na sir. Sige ma'am. 200. Buksan ko lang po siya. Dito na ano. Nice. Yun. Ang social look. 10 yan.